Hello mga kaibigan! Welcome to my YouTube channel, Lilian's Diary. Ako po si Lilian Sindak Aquino. Magsishare po ako muli sa inyo ng isang content po tungkol po sa halaman na Birds of Paradise or Strelitzia. Ito po ay originated from South Africa po. Kaya po tinawag na Birds of Paradise kasi nga po ay yung kanyang bulaklak parang image ng isang ibon na nakadapo. Ngayon po ipakikita ko sa inyo kung gaano po siya kaganda. Meron po kaming pinasyalan na isang resort po, yung ER7 Resort po sa Suklayin, Baler, Aurora. At yun po ay napakaganda. Pinahingi lang po sa amin yung bulaklak ng kanilang Birds of Paradise. Iba-iba pong kulay. May yellow, may orange, may red. At napakaganda mga kaibigan. Ito po siya oh. Ako po ngayon ay nandito sa aming bakuran. Ito po yung bulaklak ng Birds of Paradise. Ayan. Mamaya po pupunta nga kami doon sa halamanan po ng ER7. Ayan po. Ganyan ang bulaklak po ng Birds of Paradise. Masisihan kayo mga kaibigan sa kakaibang kulay at iba-ibang variety ng halaman na ito. Subalit bago yan mga kaibigan, gusto ko po muli mag-share sa inyo ng salita ng Panginoon na matatagpuan po sa mga awit or Psalms 100 verse 4 to 5. Sabi dyan, enter His gates with thanksgiving and His court with praise. With praise, give thanks to Him and praise His holy name. Ayan, so mga kaibigan, tara, let's watch my new content at masisiyahan kayo sa ipakikita namin kung paano mag-harvest ng halaman na ganito. Bye-bye mga kaibigan, punta na kami. Ito mga kaibigan, yung Birds of Paradise at maraming variety ito. Kung makikita nyo po, mayroong red doon tsaka may yellow. Naghingi tayo kasi may paggagamitan tayo mga kaibigan. Napakabait nung may-ari. Sipin mo kasi gagamitin namin sa pagde-decorate. Ayan, pinahingi lang niya ng libre. Ganito lang siya mga kaibigan. Meron ako sa bahay. Sa bakuran namin may ganito akong tanim. Pero hindi siya masyado malago. Kailangan kasi namin ng marami. Ganito lang. Malalang tayong dahon. Hala, pati dahon. Hindi na dahon. Ganyan lang. Pakita mo yung kay... Ayan o. Ayan o. I-arrange namin mga kaibigan sa aming event. Yan. Buti na lang mayroon tayong dalang gunting. Tapos tayo ay naka-sweater tayo kasi mainit. Ayan, ang ganda mag-harvest. Hindi na kami bibili ng flower. Napakabait. Laking tipid. Napakalaking tipid. Tingnan mo din sila dyan. Naisip ko lang yung konti. Laking tipid nito. Sa aming budget. Oh, maganda oh. Maganda ng mga Maganda. Dami. nakatuwa. Dami yung bulaklak nito. Ang galing niya natin. Dapat mo lang sa taas magsabay. Tuyo. Yan, so yan ang nakuha na kami ng marami. Hindi kami doon sa ano daw, madami pang ganito. Doon sa parte ng malapit sa Dicaloyuan. Medyo, ito po, mga kaibigan, ibang variety rin to, oh, kung pero yan, oh, magkaiba. Orange and red, ito naman ay green and red. Yellow and red. Actually, napakadali lang nitong paramihin. Ang dali lang niyang itanim. Ayan. Para kasi siyang luya. Pagka siya ay tumubo na. Uy, huwag ka na magpitas. Hindi ka marunong. Dire-diretso na. Ang Diba bilis tutusok niyang ito? tawag. Ayan, mga kaibigan, ang dami! Tingnan nyo naman, ang plantation ng kanilang paradise.
Kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na mga kaibigan. Like, share, and click the notification bell for more upcoming videos. So, di ba? Perfect ko na. Sumilong kayo, init! Nagbibideo. Dito kayo dyan! Marami na sakripisyo sa akin yung bata ko. Di ba, papasyal ko naman siya sa Maynila. Wow, kasama ikaw? Opo. Wow! Parang masarap si mama. Kasi di pwede, may mga guest kami. Kaya nga. May mga guest kami ng umalis. Si Adi nga pa, parang gusto mo rin si mama. Adi mo? Kami na lang ang iwan. Ano kaya ang pangalan nitong resort na ito? Sabi ng dala. Sabi Nino. Nino. Ay, dahil naman po namin kukunin lahat. Oh. Kaya nagbabuntay yan. Salamat po. Di, kailangan po sir. Yung ibang kulay. Yun lang, ganyan lang ng, ito ay, ito. Ito pink ito ay, ano, yung orange ito, yun ay red, yellow yun ay. Opo. Marami yun, no? Ang bait nung may-ari. Kala nyo. Kailangan yun, Oh, ang sarap. Ang ganda pati dito, mga kaibigan. Resort ito dito sa Suklayin, Baler, Aurora. Mayroon silang fish pond. May mga room for rent sila. Tapos mayroon silang swimming pool. Ang alam ko, pinarerentahan pa rin nila yan. So yun mga kaibigan, punta naman tayo dito sa kulay yellow na Birds of Paradise. Kuya, ano na ang pangalan nitong resort? ER7 resort po. Ha? ER7. ER7 Resort. Pinarerentahan nyo din ano? Ano mga nakakontrol, may seminar po kayo nito. Oh, oo. Sige, mamimitas pa kami mga kaibigan. Ito, oh. Yan si Kambal, namimitas. So mga kaibigan, kulay yellow naman. Mas makapal siya. Sabi ni Sir, isagad na daw dun sa puno. Para daw mapalitan na naman ng bago. Ang ganda, oh. Ako pak na lang kukunin natin dun sa Bitaloyuan. Kaya ito tinawag na Birds of Paradise. I-research natin kung Pwede pala din ng seminar. Ha? Seminar. Para siyang bird. Bird nga. Para siyang ibon talaga. Damay ako. Ay! Ayan mga kaibigan, oh. Ganda-ganda, may ibang kulay. I-arrange namin ito at pakita ko sa inyo kung magiging outcome. Russian daw ang matilin. Russian. Russian. Russian, hindi taga dito. May YouTube kasi ako kaya baka pwede i-subscribe. Lilian's Diary. Ano? So, mga kaibigan, nakakuha kami ng Birds of Paradise. So, uwin tayo. Ang kukunin naman namin yung tawag namin ay Papicture pakupa. ako kay Kon. Para meron naman kaming paglalagyan. So, pag naiayos namin maganda-maganda ito mga kaibigan. Opo. Yan mga kaibigan, oh, meron silang pool, meron silang mga pispan, talaga sila sila. May mga function hall sila dyan. May mga cottage sila. Oh. For rent. ER7 Resort. Ayan sila. Ngayon, tsaka yung kanilang preference. So, yan mga kaibigan. Ang ganda rito. Nakaka-relax. Marirefresh kapag kaya ikaw yung nagpunta rin. Ang dami nilang, ang laki ng pool nila. May pambata, may pangmatanda. So, yung mga kaibigan, uuwi na muna kami at samantala, kukuha pa kami ng pakupa. Yan yung cottage sila, 300 daw per cottage. Malapit siya sa pool. Ayan. Ganda dito. Ang ganda. Talaga iba. Pwede na tayo ditong Ito may pambatang pool.
Sa overnight, mas mataas ang rate. Malalang tayo. May naka-plastic. Ayan oh mga kaibigan, yung aming kukunan o nakunan na pala. Nakakuha na kami dyan ng mga birds of paradise. Napakarami, napakabait nung may-ari. Ay, lalong pagpapalain itong resort na ito kasi hindi sila mapagbigay sila sa madalit sabi. Murillo Street, Baler Aurora mga kaibigan. Itong resort na ito. Ayan, very accessible lang po sa market. Tapos sa kung sa likod ng Capitol, diretso lang. Murillo Street. So, ayan mga kaibigan. Yan yung kinuha na yan yung mga kinuha namin birds of paradise kanina. Ayan, naka-arrange na. Oh, mga kaibigan, ang gaganda.